mga kaampay, ang akong vlog kang Orlawa, makita ninyo ang mga mama nga Bisaya kung unsa mag-istoryahanay. Enjoy! Bye! A few moments later. Asa Sa gilid lang kong balay, kuya ayun na mo. Asa dapit na eh? Sa Matina, Santo Niño. Yawa. Karon sa director man, nahawa na po mi, nangita na po di balay ka po yan. Naabot mi dito sa Mintan. Unsa na nga tuig na eh? 2001. Ang kamanguran na sila trabaho. 2001. Ang kamanguran mo 1994, natawa. Oo. Si imong mangod sinatan 1991 man. Ay, guys, ang babae na nangyayaro na isa ko ka na. Pwede eh, 1991 siya. Biskundi man o, biskundi masakir. Kitang bisgo. Oo. Yan, may... Unsa gani pangalan natong tulo nimo kaamo nay? Si Hapit na mo gawa sa kalsada, bibi. Hapit na sa mo gawa sa kalsada. Si Kuya Nitoy, si Clear na po. Ate Cherry, o si Ate Sisil. Cervantes Apelyedo. okay. Manila naman. Simi-simi. Magkano yung kugamanan din ang ginoo. Tawag lang yung kasaya ha. Kata ganyan mo, sipir ko ba din, matukag sa liig. Kanang, huwag yung kwarta no. Kanang yung ko, inuuputan, tabangitang ko, katumuhan na ko, lagi makakawin ba. Alam, makakita yung kwarta ay, Hala. Nakuha na oy. Oo, mamatay mo yung kubi. Ikaw sama. Yung kuha mo, di man dapat ang pinansin. Di man dapat ang pinansin. Kaya siyempre, wala ka man maabot ang payroll. Nga, dugay, kaya ako sila sa gobyerno. Dugay. Dugay. Ay, pala, di mo ito bugas. Dili, pag makakita mo, basta dili sa luto dahil. Kanang sunod kanon, pag abot ka, una dahil ng bata. Uy, law, makita mo ba ito? Pag manok na litsong manok, nagkaroon, puso. Uy, dako na kay 2,000. Dako na kaayo. Uy, ni po, Lord. Pero magkapalit pa na, pag tinira, pag tingnan ako, ayaw, matupin mo, ni po, Lord. Nakapilo-pilo nay. Nakapilo-pilo ang papel. Nakapulupot good siya. Dapat sa may bangko, dahil na may sa San Pedro ganit. Di ba na may, kuwan niya karoon, na may bangko ba ito dati? Kanang land bank. Oh, land bank. Na yung mga pawn shop dati niya. Na. Wala naman ron. Na yung pawn shop niya. Paulit na ako, kaya kuman ako duty. Paulit na ako, paulit na O, di mo pa nila ng kwarto. Paulit ko. Nga. Tapos, hindi ko kaya, Diyos ko ginoo ko. Ano man sila, eh? Ano naman po niya? Kaya alert man po ang San Pedro. Kaya dagan man motoring niya. Kaya ng mata. Kaya di man ang opisina doon kay gano'n, di ba? Nakuntae. Hindi ko gusto mabadshot ko sa akong record. Uy, nagkilugan ang pinakugaw. Ano ko eh? Ngayon, kung ikan diri sa may Pikas, na doon sa may Jollibee. Di ba na Jollibee niya ba ron? Kaya ito, kanto. Ano may murugwad, niya siro-siro. Di, ang labang ko. Labang ko. Sus, pagtawagin na ako kay Kwartaman. Oo. Pero Nililingi ka, bibi. ulilingi ko, kaya kasi na nahulugan. Oo, sige, maluloy ko. Dito na, Lord, ako ka ba ni? Sige, di ko alam, hindi ko buwang pa. Sa iyo ako na, pinanap na ako ng kwarta, kasi pinantagiyaan ni, ubri pa paras na ako, kasi kakatukaw. Pinanap na ako, niyan ako ko. Kasi dito ang tagiyaan ni. Mo ba ni gata mo sa akong ginoo, ipay ko ni pagkaon sa akong mga anak para malipay. Sus, ginoo ko, balik din ako. Kapila ko kita, wedding ring. Hala. Wedding ring, may pangalan. Asa dapit nay? Dito gyapon. Dili, ito na yung flower shop da. Di ba na sige may isang Korean? Na. Di ba na flower shop Na. O nakita ilagya sa nang Inday, sa Pilipina, kakakaka ilagya. Pag panilig na ako, og silhig, ana, nisangit mo ng sing-sing dili, wedding ring. Saan sila? Sa silhig. Oh. Nagpalit ito sa gula. Ay, kasi nagtabian, nagtayin ko. Hindi man po makalilong, sulti ko. Ano ito, yung siya, asa na? Pero, chili ko lang. Hala ka. Gold. Gold yun! Giprinda na ko po siya. Pila dawat. Kuanto prinda na ko? 2,000. Nadawat gyud. Kurik. Nadawat gyud ay siya. Murag Gold. kurik. Tapos pangalan na. Unsay pangan? Dani. Okay, pangalan ko na sa kasama tayo pa. Ang magkalibot ko sa tayo. Sa pagtingin sa awa. Murag Janice, na siguro to. Di, kulo. Dako baka, di kung sa kanya siya. Kung nang inday, wala yung bukas.
Kanang muna rin mo, kakawin mong anak ko, dili. Kaya ko dahil, wala kong ginawa ako, kasi tagihan ko, di man ako nitawag ni. Wala kaya pag sa kuha siguro, pero Abi di mo may na bitaw din. Kanang di ba ano ka? Ali di siya katawanan si Teman. Di ba niya tagya? Kanong doon siya. Nagpulitaw siguro. Pulis ang tagya. Ala. Pulis. Di ka ron. Pero man na ni printam. Uman na. Pati na di payas sa mga anak ang tagkaon sila pwede ang sudan. Oo. Karon, atong balik sa dito sa kan. Ang inday na kay nakita sa balik. Sa kay giubod niya sa iyang kamot. Nadala daw pagkuan niya. Hala, wala na ba yun? Sa man to? Piding lagi na mo sa mga asawa. Mahal, may punto. Yan siya. Hala, yan ang ito mamigan ako. Nabi, kanang ginang diri nga nagpakita sa sing-sing. Nakita niya. Nakita niya. Diyos may bangal. Nasabi siya si sweeter to siya, sir. Nanalo siya. Kailan ka ito nag-intay? Oo. Tagang itong mga anak, sir. Nanaan daw niya. Asa naman doon? Nagpabalo siya sa ako. Delivery ka niya. Kanang mirin ka. Hindi ko lalo. Tabian niya ko makakita kong sing-sing, makwarta. Ngayon ang mga sikyo. Uy! Imbarkuhunan ko. Di ko po nag-uyato. Di ko mo kibog sa iya ng ulo. Uy! Mga yung resibo. Katiin mong pangalan na. Yan ang namin tinuwa. Pero dili actual nga nakita na ako. Mga dili piti mo. Di na ko yatag. Tagay sa kong resibo. Ay mo anak. Ikaw di tagay. Bayan o. Katlawang din ako makita ha. Oo. Ngit-ngit pa ko. Alas 4 pa ko. Nanak ko sa kuwan. Area. Oras 3:30. Nanak ko sa area. Kadagkan ko kala ko kita na pati pindat na daya mo. Ano pwede Arabia? Asa po mo nakita, Nay? Ha? Kung sa kanan ka lagi ko hilig sa mga alas. Ako lagi mga anak lagi. Ang katong pendant na ni Diamond dito gyapon na area. Dili sa tabi siya may kita ka ng Indian Palace. Kana na kuwan niya. Kana gano'n na ay... Sa Pedro. O San Pedro ka na bagang na ay... Rose Gold niya. This may Kasada poste. pod. Aling nga poste, ani, ganang poste. Kana. Naisagot na siya ka ng mga ingani, si Lope, para pagkaon. Dito sila lang pagsilig na ako. Hindi mo mo ng sinaw. No, kulo. Alam mo, sweeter na. Anak. Kulo, saan siya? Di pagtik mo mata. Kulo, brown. Di ako taguan. Karon. Nakamatupan ka. Giulat din mo pila ka adlaw anak. Oh, wala may nangita. Wala may nangita. Di, sa ko pa. Nasa ko siya. Dati, kanang pangkapilang. Kung pwede ho, kanito. Usahay, malaan pa, gamiton pa nga kung sili, pati silang dakpan. Gamitan yung sili? Oo, sili, kanang mamainit ko sa tindahan, kanang dakling ba. Dati na ko ito kong anak, para nanakoy ko uban. Pwede na ko siya parang paligaw na ako dito sa kong Mga bata pa bibi, mga tulikat yan. 15 years old, ibugaw si mama. Bata ko. Karong bibi, mga wala na bibi. Ay, wala lang. Mandakot man. Managal na sila. Yan, matanaw lang sa tuwa. Isa man na. Misa. Ngayon na lang bukod. Sa ilo ako. Ako may kauban sa ito kayo. Ako sa ilo. Para ko ito kung anak. Kanyo man. Kaya ko siya anak ko. Kunyari, kung puno. Siyempre, sakit. Sakit ko pa ng paminaw. Nadalpan sa iyang anak dito. Yung ibugaw. Kain na din po, bata pa. Dapat di ko Lain na po na siya. lain sila diya. Yan to. Imong uyab. Nakay uyab, no? Yan ito ibugaw. Ala. Wala ka bibi. Daghan diya sa Pedro. Yawa po Mga daw. itis. Mga itis na. Nya bata pa. Minor pa gyud. Nya dapat yung isa na apit sa mga disgrasya kay bukuan man sa kuha. Katawanan lagi kay na sila diya mga bastos kay mga baba. Grabe, uy. Super kay mga baba ni diri. Ang sinay. Imo anak. Hindi. Wala. Kapaan ka yung mga busin ng mga balana mo. Yan akong anak mapakadungog. Daing kayo. Yan na. Nagawatan ka. Kaya ino na nila magkadali lang kay magpuan ko. Nya pagliko sa dito. Sibat ko siya. Kwarta lang ito. Magpuan kayo ng bayanan. Siya pagkaan. At isa din na ako. Buhay, ipapabiyak ka. O siyang hindi na.
Hindi ako ko sa ginan. Kabalo ka, Bill? Kung ang imong ipakaon sa imong anak, ipa-eskwela sa imong tinuluan, gusto mo, niya ka nang dala ka sa pagampo. Imong mga anak, mga bright na nun. Makahuman ang eskwela. Agoy. Naitago lang sa kuwa. Okay, ayun na. Kaya kung anak, ipespila o ka ng Des Samson. Oh. Namuwag ng ninyo na. Pati laguta. Kastuhan sa kong magulang, pati na kong laguta. Nausa. Katulong mo. Ilang, Tapos baganggar. Kaduhan na ninyo. ay di mo kung nato ibawa ng kuwan, Bill. Pero man ko kay mamay di mo nilagot. Ako daw nila sa society. Sus, muna na kung pagingkamot nga mabuhi. Nga maka Mao, Jud, mao. Pili edad na ninyo po na ito. Sige, lumay po. Basta ikuan po sa... Tata pa po. Lumay. Ikuan niyo ang anak, bagi. Gamitan mo ka ng... Ang hindi mo graduate tayo. Nabutin sa mga na naman. Uy, Diyos ko. Di po lang ako magbuwang pagasto. Na. Ang isa nag-college na ako kinamanguran. Niundang naman po siya mas kaya nalbaho. Nagpahit pag ikimimayo wala sa mga kapatid. Eh kung wala pa na akong magulang, di may kapuyo, balay na yan. Diyahan ng gasto pa. Ata na akong mga anak niya, isaray wala niya. Buwas bagangga. Katong nasa bagangga. Kunanin niya ko sana. Lalaki to, Nay? Lalaki. Lalaki. Ah, babae. Bye, trabaho. May trabaho. Kasi Nagbalayan sa akong magulang dito, itagal kapital para sa tindahan, ambot lang ka, nangita ba kang trabaho, kung paano niya. So magsalit ito ba na ato niya? Ha? Ang katuloy mo anak, babae no? Ito sa magaga. Yan ba na magsalit ito? Hindi na sa trabaho, ka nang natin motor, para magsahiro. Oo gani no? Kaya naman kayo mga anak na naman kay apo. Bibi. Wala ka po yan, ano? Ano wala? Pero Ang kinamagwangan, kay